video sa kadiri. Sa kabuuan ng kapit, yung nilang ko na yung utan. Utan. Yawoy. Mag-medical na siya. Utan ang sudan. Ako inaana sa kong birada gali ron, itlog. Mangayon akong itlog mo na yun. Isa ako rin mo maglungag sa iya ha. Okay. Oatmeal, kuhaan mo gud gyapon ng oatmeal do, pero kaon gyapon kuhaan na gamay. Hi guys, yung mga birada natin guys. On board na naman tayo. Relax bagay wala pang operasyon ha. Tingnan natin sa labas. Ayan oh. Ice oh. Sa naman sa palibot, knob lights off. Knob lights off. May video ba? Throwback pa rin sa 2023. Kayo pamumpod. Wala sisi. Na naman ito nilidikit atong barko. Barko diyan ng pika. Nariyo na niya. Ito nilidikit yun. Bagong pantalan guys. Oh, yan mga ay sa paligid. Kasi dahil yan sa kayo yung medical na. Yung mahal nila. Okay pa na. Ako inom kayo man. Content sa lagi Seychelles akong research sa kuan. Research na ko. Tapos nauna gid itong Seychelles. Ya, karne na yun. Kanang mga beans, laman loob. Oh. Nga kato guys, Seychelles, labi ka sa mga higop dito kayo. Yurik, buhanga eh. Yawan kayo ko ato no. Yurik, nagkalit niya. Guys, ito ang view dito sa Pargas. So, paano kami makadaan dyan na punong-puno na yan ng hilo? Lord Balen ba? Di mo ka video good, kay kuhan mong good. Picnic pa mong good. Ayaw mo na. Hayag na no. Naman sila tanong. Sila, mananghid lang ko no? Mananghid lang ba? Video no. Kung may ISB dito sa to ah. Uy, maraming, ano to, kalendar? Ayos ah. Naman siguro ko alas kabina. Oh, dami mga newsletter oh. Basahaw na alas kabina ni. Saan nga barko? Inbik? Murag Inbik niya. Nautical. Dala ko alas kabina, basa-basa ba? Kalendar na, may kalendar dito. Wala kami operasyon guys. Ikot na yun mga bukas. Ikot lang mga aktor bukas sa paligid ng barko. Mag-shake of basin noon yan kadlawon. Kung ginana kadlawon, diwak na sa anak rin. Karong gabi, diwak na rin pagkagwa. Di na matag alas 4. Sila pa, okay rin tayo. Musultim ka na siya. Okay ba? Sa inyo ba, no? Kami automatic na. Di work. Wala may button. Okay, tayo. Spikes. Ice, oh. Ice yan. Paano yan makadaan ng barko dyan? Kasi may ice na naman yan. Sige, guys. Si Lord Spurdale. Assign yan dito sa bridge. Map mo na kayo. Walang gagawin eh. Bye!